Hello, hello, hello. Zile zile, zile zile eu alerg, al mile mile, mile mile. Hello, mega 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 shoutout po sa ating 100 million the house. Yes, welcome po sa aking channel. Ingat po kayo dyan lagi. Stay safe. Zile zile, zile zile eu alerg, al mile mile, mile mile. Yes, kumusta po kayo lahat dyan? Kumusta po? And happy Halloween po. Ayan, mega mega shoutout po sa ating 100 million in the house na naka-BG po. Thank you so much. Kung sino ka man dyan, thank you so much po. Kumusta po ang araw natin ngayon, guys? Kumusta po kayo? Kumusta po? Sino kaya itong nakabigyo na to? Thank you so much po. Thank you. And sana po God bless po kayo. Mas kilala ko, sino ka man po. Yung nakabigyo, thank you so much po. Zile zile, zile zile eu alerg, al mile mile, mile mile. Okay na yan. Kumusta po? Mega lang po sa ating 100 million na. Ayan, mega shoutout po sa ating 200 million in the house. Zile zile, zile zile eu alerg, al mile mile, mile mile. Kinig po ba ako, guys? Kinig po ba ako, guys? Narinig niyo po ba ako? Ayan, yun, mega shoutout po sa ating 200 million in the house. Thank you po. Thank you sa mga video dyan. 200 million in the house. Naka-tune on, tune on, tune on, tune in. Ingat po kayo lagi dyan, lalo na sa Pilipinas. Ingat po kayo lahat and stay safe. Wait lang. Good. And thank you sa mga stay for, stay in dyan. Stay in, huwag kayo mag-stay out. Thank you so much po. Hindi naman po yung nakabili dyan. Thank you.
Nararamdaman na po ang bagyo dito sa Pampanga. Lakas ng hangin. Yes, mega mega love shout out po sa ating at 200 lahat. Mega shout out po. Thank you po. Huwag kakalimutan sa show. Thank you so much. Zile zile, zile zile yo alergyal, mile mile, mile mile. Ayan. Galing hangin. Oh, pandid. Ito ka rin. Alam ko. Ngini mo. Oh, alam ko. Alam ko. Yes, thank you. Ayan, mega mega shout out po sa aking tita. Tita Dadali. Thank you, tita. Salamat, salamat, salamat. Basta tita, kasi kaning kahit din, kaning hangin, kaning kaya katama. Sobra.
Zile zile, zile zile, yo lerkel, mile mile, mile mile. Ayan, mega mega shoutout po sa ating 200 million in the house. Huwag kalimutang tamsakan si host. Thank you so much po. Yes, mega mega shoutout po kay Redentor Pait, tamsak dan host. Thank you. And John Dalvic Vlog TV, tamsak dan host. Thank you so much po. Maraming salamat po sa patamsak nyo and pagpunta sa aking tahanan. Yes, salamat po. Saglit lang po ha. Kakain lang ako ng noodles. Diyan, meron na po kayong jacket diyan. May jacket na po kayo, Sir Dan. Sir Jan pala. Ayan, mega mega shoutout po. Mercy, mga kabangsi. Thank you so much po. Yan, kain po tayo guys dahil tag-ulan. Medyo malakas na yung ulan dito sa amin. Salamat sa patamsak mo, Nursey, mga kabangsi. Yes, salamat host. Enjoy noodles. Oh, noodles kasi medyo mainit-init pa kasi. Tapos meron pa siyang chicharon. Sarap. Gusto nyo guys? Gusto nyo ito? Oo. Yan. Ayan, cup noodles. Baka naman po. Cup noodles. Ayan, sabi Nursey. Diyan, dan na po ako sa iyo. Sabi niya, Jan Nursey. Oh, magdikitan muna kayo guys ha. Dikitan muna kayo dyan. Dikitan muna kayo dyan. Kain muna ako and kain tayo guys. Ang kain ko na lang kayo guys ha. Ay, salamat po, Nursey, mga kabangsi. Thank you so much po. Saglit lang, sorry. Lagyan kita ng kumot, saglit lang.
Hirapan kasi ako, isa lang yung cellphone ko eh. Ayan, may kumot ka na, Nursey. May kumot ka na, Nursey. Opo, sarap niyan. Mainit-init pa. Sarap. Lagyan niyo po ng ano, chicharon. Masarap, promise. Tapos manghang, spicy. Oh yeah, mega mega shoutout po sa ating 200 million in the house. Zile zile, zile zile yo alergyal. Mile mile, mile mile. Alam ko, hindi niyo pa alam tong aking stop dance. I will give you a dance. Stop dance po ni host. Zile zile, zile zile yo alergyal. Mile mile, mile mile. Ayan po ang stop dance ni host. Stop dance po ni host. Wala, isang linggo na po akong walang kain. Pasubo po kahit isa lang. Okay ito. Tawa naman ako sa iyo, Nursey, mga kabangsi. Thank you sa kakutigan mo sa akin. Sarap, sarap, sarap po. Sarap po, promise. Sarap, sarap. Parang nabubusog na rin, me. Wow, salamat po sa subo. Tawang-tawa si Nursey. Ayan, mega mega shoutout po sa ating 200 million in the house. Mega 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 shoutout po. Salamat sa patamsak. Yes, more sabaw po. Okay, ito. Thank you, Tadali. Tadali. Bye mo, pababa ako. Ayan po, dikitan niyo po ang aking tita na si Dadali. Dada po, Dadali. Babalikan ka po niya. Yan, mega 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 shoutout po sa ating 300 million in the house. Titigan ko na lang yung pagsubo. Titigan po lang. Pagsubo mo, host, busog na. Jersey, oh, ito.
Thank you sa aking tita Dadali. And Mercy, thank you so much po sa patambay sa aking munting tahanan. Maraming salamat po. Mercy, masarap-sarap, promise. Maniwala ka, lagyan mo ng chicharon. Saglit lang guys ha. Kaya na. Baka bisa na lang magtawa. Bisa na lang magtawa. Bisa na lang magtawa. Leo. Lay. Ito chicharon no. Chicharon. Chicharon, sarap-sarap. Yan, mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Yes, nandyan pa rin si Dada. Dada. Ayan, mega shoutout to Miss B. Maraming salamat po, Miss B. Mega love shoutout po sa ating 400 million in the house. Mega love shoutout po. Ano sabi ni Ney? Dada, dan na po. Nag-iwan ka ng bakas, Ney? Jersey? Para alam niya. O, Ney, bigyan kita. O, ito.
Chicharon, pwede pong pang ano, lagay sa ano. Ayan, mega mega love shoutout sa aking Team Budol Bidol, Ega Vlogs. Mega mega shoutout sa iyo, Ega Vlogs. Yes, mega mega love shot ulit kay Miss B. PG lang host, wala pang food. Yan, mega mega love shoutout po sa ating 400 million in the house. Kain tayo guys, kain tayo. Excuse me po. Ega Vlogs, madali lang yan. Huwag ka maglala. Ibababa ko din yung bahay mo dyan. Kapag nagpunta ka sa akin, ibababa ko yung bahay mo. Basta, apunan na yan, host. Opo, apunan na. Walang kanin. Diet kasi ako eh. Yes, mega mega low shoutout po kay Jane Magayon. Tamsakdan host. Mega mega low shoutout sa iyo. At mega mega low shoutout din sa iyo, Jane. Zile zile, zile zile yo lerkel mile mile, mile mile. Ayan, yun po yung stop dance ni host. Yan po ang stop dance ni host. Ayan, may mga jacket na po kayo. Miss B and Jane Magayon. O sige, ililista kita Ega Vlogs. Basta ilalagay mo lang yung Ega. Lalabas na yung ano mo, bahay mo. Ito na yung apunan ko guys. Walang kanin. Diet kasi ako eh. Miss B, dana daw sa iyo si Nercy. Wag mo na ngayon Ega Vlog. Hindi pa ako makagawa. Wag mo na ngayon. Wag mo na ngayon. Hindi pa kasi ako nakagawa. Hindi po ako magda-diet. Diyos ko po, Lord. Ang timbang ko lang is 54, magda-diet pa ako. Wala lang kanin, hindi pa ako nakapagsaing. Paano po lumiit ang pisngi? Ako naman po, maliit ang pisngi ko, kailangan ko lakihan. Parang ganito po, oh. Ayan po, pisngi. Parang masakit po yung ngipin ko. Jane, ibaba mo lang yung ano mo, baba mo lang yung bahay mo, tapos didikitan kanila. Basta baba mo lang yung bahay mo.
Basta sabihin mo sa kanila, shout out mo kung sino yung nadikitan mo. For example, si Ney, yan. Si Ney, nagbaba ng bahay si Ney. Ay, Ney, Nursey. Tapos, pag pinuntahan mo siya, dinikitan mo siya, ayun, sabihin mo, Ney, tapos na ako sa bahay mo. Basta mag-iwan ka lang ng bakas. Yung bakas, yung ibig sabihin nun yung comment mo. Para mapaligan ka ng Ney. Okay? Nagbabawas kasi po ako. 3 kanin, 3 cups. Wow! Daig mo pa ako, Nursey. Ako hanggang 1.5 lang ako. Ay, isang rice lang ako. Tawang-tawa si Nursey, oh. Jane, ayan, nagbaba ng bahay si Nursey. Tapos pag binaba ni Nursey, punta mo yung link. Saglit lang, kumakain kasi ako habang nagsasalita. Excuse, excuse me po. Ayan, mega shoutout po kay Ulysses Camposano. Mega love shoutout po. Bigyan kita ng jacket. Bigyan kita ng jacket, Ulysses. Magipagdigitan ka dyan. Ayan, meron ka ng jacket. May jacket ka na, Ulysses. Ayan. Host, pahingi ng dessert, yung hindi matamis. Ito, hindi matamis. Pampa-high blood. Chicharon. Ayan po guys, chicharon. Chicharon. For sale lang po. Sa mga mayayaman po, 1,000 po ang chicharon. Sa mga mahirap po, 100 na lang po. Pamain po. Sa mga mayayaman po, 1,000 po ang chicharon. Sa mga mahirap po, 100 na lang po. Sabihin lang po, chicharon, mine. Chicharon mine, 1,000 po sa mga mayayaman. Sa mga mahirap po, 100 lang po. Tawang-tawa si Miss B. Ayun, mine daw. Nancy, 1,000 tayo to, mine mo. Natawa si Miss B. Ayan, mega shoutout po sa ating 500 million in the house. Mega shoutout po. Yes, thank you po sa inyong patamsak. Ulysses Campansano. Yeah, yan po, sabi po ni Miss B. Main po, kasang si? Kasang bangsi? Si kabangsi. Nursey, baba mo daw yung bahay mo, sabi niya, Miss B, dikit-dikit ang kanya. Nursey, ikaw yung, pulubi ako. Natawa ako sa inyo, guys. Repeat po ulit. Chicharon po, sa mga mayayaman po, 1,000. Sa mahirap po, 100 na lang po. Mine chicharon. Nursey, may bayad ko. Ilang araw na akong walang kain at tubig. Tawa ako sa iyo, Nursey. Natulis ako sa iyo, Nursey.
Dikit na ba kita, Nursey? Ayan, sabi ni Miss B, Jane, all dikit. Dikit na daw kayo. Dating dikit na daw kayo, Miss Jane. Ulysses, nagbaba po siya ng bahay. Dikitan niyo po siya. Nakilala ko lang po kanina yan kay Miss Nat Singapore. Zile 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 yo lerkyal mile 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 mile. Ayan, mega shoutout po sa ating 400 million the house. Chicharon ba kayo guys? Chicharon ba kayo? Chicharon ba kayo? Matagal mo na akong dikit. Sige. Thank you. Ikaw, di ko lang alam po, sure. Nakain ka pa. Magmumukbang na lang tayo guys. Chicharon, mukbang. Ayan po, sabi ni Miss B, Ulysses Camposano, dikit at tamsak sa premier mo po, sabi ni Miss B. Ayan, nagbaba ng bahay si Miss B. Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Nursey. Nursey, mga kabangsi. Ayan, sabi ni Ulysses, salamat sa mga dumikit guys. Later ako babalik idol. At sabi naman ni Nursey, kabangsi po ako. Kabangsi po ako kasi may full banks. Guys, gusto niyo po mga akyat po kayo guys. Para may makausap ako. Ayan guys, kung gusto niyo pong akyat po kayo at magkwentuhan po tayo. Ayan, mega shoutout po sa ating 400 million in the house. Nursey, pwede ka bang umakyat? Ayan pinilit na kita, bagyo, hindi ako makaakyat. Sleep muna ako. Okay, no problem yan, Lola. Ayan, mega shoutout sa'yo, Izan. Kilala ko to. Zile yo lerkyal mile mile. Ayan po, ang stop dance ni host. Yan, maraming salamat po, Miss Isan Blend. Nagpunta po kayo sa aking LS. Maraming salamat po. Sa honor po na nakapunta po kayo sa aking munting bahay. Maraming salamat po. Wala pong ilaw. Lakas ng bagyo po. Dito po sa amin, sa Pampanga, may ilaw po. Malakas lang po ang tawag dito, hangin.
Mine na lang sa salamin mo, host. Bit kasi. O sige, sa'yo na, o. Sa'yo na, mine mo. Sige, sa mga mayayaman, 2,000 na lang po yung salamin. Pamain po, 2,000. 2,000. Guys, sa mga ano po dyan, sa mga mayayaman po sa WH po dyan, baka naman po. Hindi pa po ako money, guys. Sa mga ano dyan, sa mga money dyan. Ako, hindi pa ako money. Munihan po. Pahingi po ng bagoong host. Ay, bongga, sabi ni Isan. Mine na lang po sa salamin mo. Eh, walang ilaw. Ayan, sabi ni Nercy, pahinging bago. Oo, ako namimigay ng WH pag mabait. Aba, mabait po ako. Bigyan kita ng chicharon, no? Ito. Nercy, ito ang chicharon. Sa'yo na ang chicharon. Nercy, sa'yo na yung chicharon. Pamain. O isang pirasong chicharon po. 50 pesos lang po. Pamain po, chicharon. 50 pesos. Guys, joke lang po para naman sumaya po kayo. Kasi po dito sa atin, kasi pasaway. Huwag kang pasaway. Hindi mo ako pasaway, guys. Tamsak host, kain din ako. Salamat po, Miss Nat. Maraming salamat po, Miss Nat. Zile zile, zile zile yo lerkel. Mile mile, mile mile. Ayan po, ang stop dance po ni host. Nakakaya po, ginawa ko na po yung kahiya. Kahihiyan po sa mga tao. Ayan, nandiyan pa rin po si Nercy at si Miss Nat at sa mga iba dyan. Ayan, mega shoutout po kay Rachel, Carion, Isan pa rin. Maraming salamat po, Madam Isan. And maraming salamat din po kay Nercy. At maraming salamat din po kay Nat. And sa iba dito, sa BGB dyan, thank you so much po. Ayan, mega shoutout po ulit sa ating 500 million in the house. Madam Isan, pakulay ka. Pakulay ka naman, no. Hindi pa ako money, Madam Isan. Siguro money ako, baka 2021 na. Ngayon po, nagbaba ng bahay si Isan, si Madam Isan. Ayan, si Jane. Dan na ako sa iyo, ni Mercy. Mga kabangsi. Nag-iwan ako ng bakas at tweet ko din ang sukli mo. Maraming salamat po. Sabi ni Jane. O guys, yung gusto magpakulay dyan, magpakulay na guys. Maraming salamat po sa mga nagpunta rito. Thank you so much po. Ayan, maraming salamat po guys.
Asa na yung best friend ko? Best friend? Best friend, Nursey. Nursey best friend. Mabait ako, Nursey. Mahilo na yata ako sa chicharon. Nai-blood yata ako. Ayan, nagbaba ng bahay si Nursey. Nursey. Ayan, nandiyan pa rin si Miss Nat. Singapore. Maraming salamat po, Miss Nat. Miss Nat, magbaba ka ng bahay mo para madikit ang kanila. Miss Nat, baba yung bahay mo, Miss Nat. Social, may tawa na. Oo eh. Ayan, mega lang shoutout po sa ating 500 million at the house. Zile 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 yo lerkyal mile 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 mile. Ayan po, ang tawag dyan, Miss guys. Ang tawag po dyan is stop dance ni host, stop dance ni Edward, stop dance. Stop dance na walang kakwenta-kwenta. Social, may tawa-tawa na. Saglit lang guys ha. O hatawa ako mamaya. Kukuha ko ng music. Saglit lang. Mag-stay muna kayo para sasayaw mamaya. Saglit lang guys ha. Huwag muna kayong aalis guys. Set lang ako ng music. Ahataw daw si host. Akyat naman kayo guys. Akyat po kayo. Ayan, nagbaba si Miss B. Miss B. Halika ng kayo. Ayan, mega shoutout po ulit sa ating 400 million daw.
Guys, may sound po ba? May sounds? May music po ba guys? Press 1 po kung may music. Press 1. May music. SB, may music po ba? May music. Okay, may music. Ayan, mega shoutout po sa ating 400 million in the house. So, ayan. Enjoy lang. Enjoy naman kayo dyan sa baba. Wala nyo guys. Dati po akong macho dancer. Ayan guys, sumakit yung aking bewang. Naipit na yung bewang ko. Palakpakan naman yan guys, palakpakan. Enjoy naman sila guys. Magpapalit ng tiyan. Tumawa si Miss B. Guys, enjoy lang. Pili na. Tag-5 na tanan. Pili. Tag-5 tanan. Tag-5 ipunawang 5.
Enjoy naman kayo dyan sa baba. First time kayo nakakita ng dancer. Tawang-tawa si Narcy, oh. Yan, Narcy, ah. Mabait na ako, ah. Alam mo na yung gagawin mo, Narcy. Nagutom na talaga ako, host. Cute. Sige po, maraming salamat po yun, Mercy. Ang hirap mo pala, ano? Ang hirap mong ligawan. Kailangan talaga kitang sayawan. Huwag ka nang mahiya, 4,000 na bigay mo sa akin, Madam Mercy. Ay, thank you. Sana sa susunod na LS ko, punta-punta kayo. Sasayawin ko kayo, guys. Promise. Huwag kayong aalis. Kiti-kiti, sabi ni Miss B. Yes, May. Pangwala ng stress. May di na yan. Makakalakad pa sa balakang niya. Huwag kayong mag-alala. Hindi po sasakit ang balakang ko. Bata pa po ako. Sweet, 80. See you around. Oh, baka nandito ka. Mercy, taga saan po kayo? Hindi po kasi ako makakatayo, guys. Nakaupo lang ako. Kung nakatayo lang ako, sasayaw ako. Manila po kayo. Kumusta po dyan sa Manila po, Madam Mercy? Dito medyo malakas na po yung hangin sa Pampanga po. Diyan po sa Manila, kumusta po ang mga tao dyan? Natawa si Jay. Play ko, mga LS mo, now, check mo lang if papasok ang nabalid mo. Sige po, check ko po yan. Pagising ko, morning na ako, guys. Malakas ang ulan at hangin. Hangin ng utak ko. Ito para sa iyo, Miss Nercy, dahil dyan pinlay mo ako, ito yung sayo ko sa iyo, ah.
111 ang video mo. Play ko hanggang gising pa ako. Yeah, maraming salamat sa iyo, Mercy. Thank you so much. Thank you so much. Huwag ka nga alis ha. Lagi yan dito sa ating bahay. Palibigayan ko ang iyong araw. Matanggal ang iyong stress, Madam Mercy. Sana makatulong ako. Opo, malaking tulong po yun, Madam Mercy. Thank you so much. Sabi ni Miss B, sayaw pa. Kaya may natutuwa sa kalokohan. Okay lang po yun, Miss B. At least may natutuwa at may natutuwa sa aking ginagawa. Kahit nakakahiya. Magpa-trending lang. Yan sabi ni Miss Jane. Wow, bait naman ni Mercy. Sana, Yan, dikitan niya si Madam Mercy. Yan. Binigyan niya ako ng WH, play all you want. Miss B, sanay ka na sa akin, alam mo naman sa'yo nang sayo ko rito. Sige po, papasya na po ako, Madam Nay. Promise po yan. Gusto mo po, akit pa po ako sa inyo para mapasaya ko yung mga viewers mo. Ito po yung FB ko. Ayan po, ang FB ko. Madam Mercy, yan po yung FB ko para updated po tayo. FB. Sige po madam. Yan po yung FB ko para friends na tayo. Friends. Kung gusto mong akit ako sa LS mo, walang problema. Akit po ako. Ayan, nandiyan po rin si Miss B. Maraming salamat po, Miss B. Thank you so much po. At hindi niyo po ako iniwan. At si Nurse E, salamat po. And si Miss J. Thank you so much po. Good vibes ang hanap ko. Kasi, ibig sabihin po ba, ako po ba, natanggal ang stress niyo at natutuwa po kayo, Miss Nurse E? Natuwa po ba kayo sa akin? O yes or no? Yes or no? Sige po, kain po kayo, magpakabusog po kayo, at isama mo na yung teacher mo, ang pinamain mo, bayaran mo na lang, madam. Sabi mo, bayaran mo 1,000. Madam Leslie, uwi mo na itong teacher mo, 1,000 to. Joke lang. Oo, kasi mahangin na utak ko now sa Bagyo.
Pulubi ako. Pulubi pero may internet. Guys, ha? Start playing na. Oh, si cute. Maraming salamat po, Mercy. Mercy, salamat po. Salamat po. Mega shoutout po sa ating 300 million the house. Profile picture ko madam yung pong yung cartoons na nakamas. Cartoon na nakamas. Cartoon po na nakamas. Yun po yung aking profile picture. Yung nakamas. Nakamas. Opo, tama po, tama. Yes, thank you po. Sige po, accept ko na lang po yung madam, kung friend request na ako. Maraming salamat po, Mercy. Mercy, salamat po. Sakit ng balakang ko. Sumakit ng balakang ko. Pahinga muna ako, guys. Opo, nagtatago po ako kasi marami akong utang, tinataguan ko. Napagod ako, guys. Napagod ako sa kakagiling. Meron po ba kayong ano dyan? Salompas? Salompas po. Pahingi po salompas. Sige po, sige po.
Sige po, Madam Nancy. Sa messenger na lang po. Kung yung papatanggal po ng bilbil, ganito lang po yung gawin guys. Ganito lang po yung gawin nyo. Bilbil, ganito yung gagawin nyo guys. Step 1. Yan, ganyan gagawin nyo lang po yung ano nyo. Yung chan. Kung may bilbil po kayo. Paikot-ikot nyo lang po hanggang mabawasan yung taba. Tapos pagbilis ng pagbilis. Pagod ako. Napagod ako sa kakagiling. Hindi rin pala advisable ng puro sayaw. Sige po, Madam Jane. Thank you po. Thank you so much po. Opo, sige. Walang problema, Miss Jane. Pwede pa namin tulungan. Kasi marami po akong mga kaibigan din na pwedeng magdikit sa inyo. Kasi dati rin po ako malit na bahay din. Nag-start ako sa bahay ko. Hindi ako nagkamali. Opo, hindi kayo nagkamali. Basta ano lang po, sipag at syaga lang po at syaga-syaga lang po. Kasi sa YT po talaga, sobrang sipag at syaga po talaga sa YT. Ako nag-start ako sa YT noong July. Namoni po ako August katapusan. July, August. Bali yung 1,000 ko po, inubos ko siya, ay gawa ko siya nung within 1 month. Hanggang katapusan ng August. Tapos, yun, continue na po yung aking journey. Kaso, ang WH ang pinaglalaroan ko ngayon. Naglalaroan talaga, no? Yun, WH lang kailangan ko para mamoni ako. Siyempre, kapag namoni ako, babalikan ko yung mga tumulong sa akin. Hindi lang ako basta-basta mag-isa ko lang. Siyempre, tutulungan ko rin yung mga taong tinulungan ako. Ang sakit ng aking bewang. Ayan, sabi po ni Jay, Madam Mercy, kailan daw kayang LS nyo? Mapuntahan ka para masuportahan ka daw ni Madam Jay Magayon. Guys, saglit lang po kailangan ko lang po pumunta sa kalikasan. Tinatawag lang po saglit. Nasobrahan yata ako ng kitchen at saka noodles. Saglit lang guys
Ayan, mega mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Mega mega love shoutout po. Maraming salamat po sa mga nag-stay dyan. Thank you so much po. Maraming salamat po. Naglalabas si Lolo. Opo, naglalabas si Lolo. Araw-araw po yung naglalabas yan. Pag wala akong wife, sabi niya, si Madam Darcy. Darcy, Jane, salamat sis. Sabi naman ni Jane, okay host, tulungan kita mag-play ako ng video mo. Kasunod niyan, balakang. Thank you so much po, Madam Jane. At napasaya ko po kayo sa konting kasiyahan. Maraming salamat po kay Madam Nursing, kay Madam Jane. Thank you so much po. Ayan, sa BG daw, si Madam Nursing, Madam Nursing. Maraming salamat po sa pagpunta po dito sa aking LS. Maraming salamat po guys. Maraming salamat po. Walang anuman, Nursing, baka may group ka naman at makakatulong sa akin ng saging ko. Pwede lang support. Maraming salamat. Sige. Ako, i-invite kita dun sa group ko, Jake. Sigurado marami kang makakasama din dun. Madam Nursing, baka pwede mo rin ako isama sa group sa GC mo. Welcome, Jay. Basta na ako sa FB, di ba, Madam Jay? Sige, accept ko na lang po. Sige, accept ko lang ngayon. Madam Jane, hindi pa... O ano mo na lang ako. Hindi ko pa na-receive yung request mo. Ang nakita ko lang palang si Madam Mercy. Madam Mercy. Sige, wait ko na lang po, Madam Jane.
Shoutout sa'yo. Mega mega shoutout po. Yan, hindi pala si Dadali. Ayan, maraming salamat po sa mga patangkap dyan. Maraming salamat po guys. Natawa si Rosel. Rosel, huwag mong pampalita sa mga kasama natin ha. Yung mga kilala natin ha. Kay Madam MJ. Ayan, mega shoutout po sa ating 400 million the house. Sumakit yung bewang ko guys. Sumakit na naman yung bewang ko. Kailangan ko na sa loud pass. Sakit ng bewang. Ang timbang ko siguro 55 ngayon. 51 na lang. Nabawasan yung bilbil ng konti sa chat. Sa mga may bilbil dyan, sa may mga ano dyan, ganting gawin nyo lang. Nag-message na ako sa messenger mo. Sige. Accept ko na lang, saglit lang. Okay na po Madam J. mensahe. Ayan, mega shoutout po ulit sa ating 300 in the house. Mega shoutout po.
Saglit lang po guys. Pagod ako guys. Sumakit yung bewang ko. Nahilo yata ako. Saglit lang po ah. Nalupo ka. Yes host, pasupport na lang. Balakang yan, sure ako dyan. Di, okay pa naman, kaya lang. Pero pahinga lang konti, mga 5 to 10 minutes. Ayan, dyan pa rin ang aking tita, dadali. Tita, salamat po. Thank you so much po. Tita. Maraming salamat po sa mga suporta dyan. Na 300 billion in the house. Thank you so much po. Pagod ako guys. Sumakit yung balakang ko at saka tiyan. Nabawasan ng bilbil ko.
Leader ko kan reklamnya. Tapi membuka sana. Wah, makita babag ko kalau pagkakataon. Kembali. Ito yung hindi mo kailangan ko dyan. Iya rin. Yung siya bukas. Ayan, mega shoutout po sa 200 million daw. Tamsak po ni host, walang kakalimutan guys. Maraming salamat po.
Mega mega low shoutout po sa 200 million in the house. Mega mega shoutout po. Madam Woodrow Bells, Lenny. Tamsak host Dan. Maraming maraming salamat po. Woodrow Bells, Lenny. Thank you so much po. Ayan, welcome back po, Madam Sariwa. Tamsak po. Maraming salamat po sa patamsak mo, Madam Sariwa. Thank you so much po. And thank you, Madam Miss B. Nandiyan ka pa din, Miss B. Guys, nagpapahinga lang ako kasi medyo masakit yung balakang ko para mamaya. Go, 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 go naman. Pahinga lang ako saglit guys. Sakit yung balakang ko.
Massage kita, host. Wala po kasi kayo kanina, Madam Sariwa. Nag-enjoy yung mga viewers natin kanina. Tawang-tawa sila. Mamaya po, lalabas ako. Taglit lang po, pahinga lang yung taglit. Mudra Best. Maraming salamat po, Mudra Best. Mega shout out po sa 300 million in the house. Ayan, mega shoutout po sa ating 500 million in the house. Saglit lang po ah. Sabog na yata yung balakang ko. Ayun, mega shout out po sa 400 million the house.
Ayan, mega shoutout sa'yo. Aero Jeng, mega shoutout po. Maraming salamat po sa pagpunta sa aking tahanan. Thank you so much po. Mega shoutout po sa 400 million in the house. Ayan, nagbaba ng bahay si Jen. Nakikita niyo po si Jen. Ayos. Galing pa more. Giling pa more. Oh, shout out. Hindi po siya makakapunta si OC. Kaya nga po daw siya, Miss B. Masakit yung tiyan niya kakakain, kakamukbang. Ayan, nandiyan pa rin si Madam Sariwa. Madam Sariwa. Nakakapagod guys. Ay, Era, sabi ni Madam Sariwa. Guys, samahan niyo naman ako sa taas. Ayan, mega shoutout po sa 200 million in the house. In nature. Ayan, mega shoutout po sa 300 million in the house. Ang macho ni Era. Isang macho. Hello. Hello! Kumusta po lahat? Asan macho? Sige na ba? Era, akit ka na. Akit po kayo guys. Gusto po umakyat. Wala po akong kausap. Para po baliw. Akit na po. Sige na po. Era.
in nature. Ayan, nandiyan pa rin si Budra Bells. Mega shoutout ulit. Exit na mo host, sabi mo pang work. Sige po madam. Thank you so much po sa pagpunta sa aking puntahan. Maraming salamat po. Thank you po madam. Budra Bells. Maraming salamat po. Guys, samahan niyo naman po ako. Sino man po yung available dyan? Akit lang po kayo at pindutin niyo lang po yung magdan nasa baba. Ayan, mega shoutout po sa 300 million daw. Mega shoutout po. Maraming salamat po sa mga nag-video dyan. Thank you so much po.
Sige po, madam. Maraming pong salamat. Ayan, mega mega shoutout po. Kusina ni Quizzy. Salamat po. Tamtak po. Bigyan kitang jacket. Sagot lang po. Ayan, may jacket na po kayo. Ayan, Madam Sariwa, gusto ko sana kitang bigitan kaso di ako, name now. Ingat po daw, sabi ni Miss B. Mega mega shoutout po sa 300 million in the house. And mega mega shoutout po kay Brother Luis SP, host. Natamsakan ko na, office mode pa ako. Yaman tayo eh. Busy mode. Work. Sige, no problem, Luis. Thank you sa patamsak mo at na lagi kang nakasuporta. Thank you so much.
Mega mega shoutout po sa 200 million daw. Thank you po. Sa mga busy dyan, thank you so much po. Mega mega shoutout po sa 200 million daw. Salamat po sa mga PG dyan. PG po, maraming salamat po. Thank you so much po. Naka-buffering pa ba? Speed? Buffering?
Dito pa ako guys. Merci. Good night na po host. Stay safe. See you around. Thank you po, Miss Nercy. Sige po, good night na po. Miss B, nandiyan pa rin siya. Ayan, may shoutout po sa 200 million daw. Salamat po, Miss B. Nandiyan ka pa rin. Miss B, baka tapusin ko na lang hanggang 3 hours. Ano na tayo? 2 hours and 40 minutes.
Mega shout out po sa 200 million in the house. Thank you.
mega shoutout po sa 200 million in the house. Thank you po sa pag-BG dyan. Maraming salamat po. Huwag kalimutang taksakan si Go. Thank you po. Ayan, mega shoutout sa'yo. Analbu Solano, happy Halloween at napadaan lang po ako. Sige po, maraming salamat po. Huwag pong kalimutang tamsakan si Ho. Thank you so much po. Good night, host. Visit rin ako sa iba. Sige po, Miss B, no problem po. Salamat po sa pag-bigi-bigi sa akin. Thank you so much po, Miss B. Miss B, salamat po. Mag-e-et na ako guys. Nabili na 3 hours. Meron pa tayong 10 minutes. 10 minutes po. Ayan, mega shoutout po sa 100 million in the house. Thank you po. Asa video dyan. Thank you so much. At huwag kalimutang tamsakan si Ho. I-like. Thank you.
Ito yan. Wala. Ayan yun ah. Wala na ba yan? Kapag di kaya. Lalaki. Mix my mix with DJ L. Yes, mega shout out to 100 billion in the house. Thank you po. Huwag kalimutan ang isang si Rose. Maraming salamat po, guys. Ayan.
mix with DJ Dell. Ayan, mega mega shoutout sa iyo, Lea Chef TV, thumbs up dyan. Salamat po. And thank you for Magpali TV. Salamat po. Palapit na rin akong patapos guys, kaya po ako nagkalat. Pinakalat ko para mahingi ako ng thumbs up. Maraming salamat. Hello, pre. Kanina pa ako. 3 hours na ako guys. Oh, grabe ka. 3 hours na ako. Grabe ka. Yes, Madam Melrose. 3 hours na ako rito. Naghihintay ako. Walang naghihintay ng thumbs up. Nandiyan si Madam Melrose. Okay na yun. 100 na yun. Manunod ako mamaya. Naka-grip. Ayan, mega mega shoutout po. Soy. Mega shoutout sa iyo, Soy. Anong balita? Magbale. Anong balita? Grabe yung echo mo pare. Ha? Echo mo, ang lakas ng echo. Malakas yung boses? Ay, echo. Hindi ko na maintindihan. Yung music ko o yung boses? Yung echo ng boses mo. O, sige. Yan. Yan. Baba, tasan mo konti. Okay. Tasan mo konti. Oh. Yan. Wala, malapit na. Hinihintay ko na lang kasi yung pinili ko. Tagal kasi eh. Parang sabi ni Leo, unahan mo na yung sumayaw na walang brief. Hindi ba sumayaw? Eh, 100 daw eh. Kapag naka 100 daw siya. Pag naka 100. Oo. 100 na thumbs up. Ayan. Eduardo. Yes, mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Ayan. Ayan na naman si Madam Melrose. Eduardo naman daw. Ako, pag nakatamsak ng 100 to, magubad ako. Pag tamsak 1,000, sige, magubad ako. Kung siya walang brief, ako magubad. Wala si Lola eh. Wala akong kasama eh. Pagod sa kakain, kakamukbang. Ito? Anong ito? Sayaw? Ay, hindi ko pa teterak. Puro mga adwang oras na akong teterak. Pagwada ng sinawan, pagwada ng minoko stress. Inaabangan na yung rolly.
Ako yung inabangan nila. Hindi ka na nag-LS ngayon, magpalya. Bukas, Bukas? O sige. Biyernes, Biyernes, Sige. Sabado, Linggo, wala akong ilis. Kasi puro ano ako niyan, puro premiere. Premier. O marami ka ng ginawang video niyan. Marami Ha? ka ng video. Marami ka ng video. O, kailangan natin yon. Ay, mas maganda kasi kung ano, LS talaga. Marami, mas malaki yung ano, oras. Isa LS ko, ano eh, 4 na araw yan eh. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes. Biyernes, Sabado, Linggo, pahinga. Kung magmumuni ka na niyan bukas. Muni ka na bukas. Nakatutok ako ngayon sa ano sa Crusade Premiere. Ah, ano nga sa premier mo? Tapos na. Ayan, mega shoutout po sa 200 million in the house. Thank you so much po. And wag lang kakalimutan tamsakan si Ho. And thank you. So wala kaya itong kaingin, Soy? Wala ka bang ano ngayon, LS? Sino? Si Leo. Wala kayong pasok ngayon eh. Sarado ang mall ngayon. Sarado mall, pre? Oo, sarado. Ngayon lang, ngayong araw na to. Eh, di ba dahil sa bagyo? Ah, Pero wala nang bagyo ngayon. Wala na, umalis na si bagyo. Pinalayas ko. Bawal na. Wala, bawal na. Anong bawal? Anong bawal? Ano yung bawal? Yes, mega shoutout po sa 200 million in the house. OT ka yata, overtime ka ngayon? sa part-time ako. Wala, bawal na. Bawal na ka mag-LS? Bawal ka na mag-LS, Leo? Bakit bawal? Pinawal na. Yes, mega shoutout po sa 300 million in the house. Thank you so much. Huwag po nga kalimutan tamsakan si Ho.
Hoy, mag-LS ka, bahala ka. Pipila mong oras. Hindi naman suporta kaya kayo. Wala, Lola eh. Pabisiya kasing kakampang. Yan yung WH mo, malaki na ba? Malaki na yung WH mo? Ha? Ha? Ikaw? Mahala, 700 pa lang. Ilan? 100. 700? 700? Weh. Ayan, nandiyan yung lola ko. Nandiyan yung lola ko. Ginalo akong ganahan. Lola, lumabas ka. Ginanahan ako. Nandiyan na yung lola ko. Akyat ka na, lola. Akyatin mo na si Lola. Soy, makyat na rin, Soy. Yung charot. Wala, lalo akong hindi ganahan. Yes, mega shoutout po sa 500 million in the house. Oh, walang sounds. Ano daw? Walang sounds. Sound? Walang sounds. Meron. Masaya, walang sounds. Wala. Wala sound? Wala. Parang si Raulo, pre. Pre, May parang sound. si Raulo. Sasayaw ka na walang sounds. Yan. Wala sound? Ayan, mega shoutout po kay June. Wala. Sayaw, pakihataw kay DJ Kim. Bang mali. Kaya may balik sa amin. Puro galing po. Kuntay mo. Guys, Parang lumipat dito may mga viewers. hello, no? Puntahin mo rito si Sabi Ma'am mo? Rose para lumipat yung mga viewers ni Marlon dito. Oh, sige. Sasayaw. Okay. DJ Kim, DJ Kim, Idol.
Ayan. Pupuntahin ko, sasayaw ka. Magbalik tayo. Sasayaw ka. Sasayaw. Wala si Lola, nahulog, Lola. Wala si Lola. DJ Cam Idol. Francis. Lola, kumusta Lola? Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ dance tracks DJ. All the mix. Ay, puho. Lakad-lakad eh. Oh. Ngayon, sasayaw daw si balik tayo. Sobrang tao, sasayaw yan. I-invite lang ako, guys. Invite lang ako. DJ Francis on the mix. Aloy sa kalabaw! Aloy kasi mong tabaw! Pow! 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 Hala! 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 Ito lagi labang! Hala! Ang tabaw!
the mix of DJ Francis. Aloy sa kalabaw! Aloy kasi mong tabaw! Pow! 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 Hala! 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 Lagi labaw! Hala! Ang tabaw! Hala! Ang tao! Ang tao! Ang tao! Labahin ninyo! Labahin ninyo! Sayang ang tao. Ano? Sayang yung Bisaya. Bisaya. Wala pong pupunta, hintay lang natin. Sumasayo na ba si Barlo? Yan ba sa una? Sumasayo na? Sayo na? This is the mix of DJ Francis. Wala. Wala, nandiyan ka pa ba? Wala. Lakas ng music mo. Ayun, mahina na. Okay na, mahina na. Wala eh. Ayan, mega shot po. So, 100 milligrams. Guys, kulang kayo dyan, guys. Taas ang kamot. Taas ang kamot. Wala, ano ba? Paminaw kung panayaw mo sa bago kong sunata. Sinitira Ano itong LS hanggang bukas na to? Oo, wala na. Sa pagkanaw. Dahil na mo Ano? mga amigo. Kung kakong amiga. Paminaw kung panayaw mo sa bago kong sunata. Wala nang katapusan. Sinitira good para lang kamalingaw. Hanggang 4 hours. Eh, dumating kayo, kaya 4 hours. Ano? Gawin mo na hanggang bukas, sayang. Ha? Gawin mo na hanggang bukas, sayang. Kanina pa, hinahanap ko dito, Lola. Yung music mo kasi hindi ako nakakarinig. Eh, dumating Ano? ata sa'yo. Kanina. Taas ang kamot. Ikipot ang lubot. Ewan. Mga bugas o mga budot. Taas ang Kailangan ko kamot. naintindihan. Ikipot ang lubot. Mga bugas o mga budot. Na mo mga amigo. Huwag akong amiga. Paminaw kung panayaw mo sa bago kong sinata. Sinitiragon para lang kamalingaw. Ikembot, sabay sa pagkanaw. Hindi na mo mga amigo. Huwag akong amiga. Paminaw kung panayaw mo sa bago kong sinata. Sinitiragon para lang kamalingaw. Paminaw, good, paminaw, good, paminaw, Sabay sa good. pagkanaw. Pagdating ko na lang ang ukay. Yes, mega shout out po. 200 million daw. Hindi rin ko ginapunan to. Thank you. This is the remix
niya. Karon, Dharma. kaya nga pagod, sayo sayaw, sabay sa panahon. May mga Sayaw, pasabay-sabay. halos magkasana ang ilang Sayaw ka na magpali. Pasok mo bukas Macho, lola. Macho daw, macho. bagsak naman dyan. Isang bagsak naman dyan. Ha? Magpale. Yung music mo kasi, patayin mo kasi yung music mo. Ayan, inahin ko na. O, ganyan lang. Lakas. Okay Ano na. sabi mo? Sabi ko, may pasok na bukas. Lagi namang may pasok. Hindi, ngayon lang, walang pasok ngayon. Sarado yung mga Hindi mall. ka pa pumapasok sa bahay nyo? Araw-araw ka nang pumapasok sa bahay nyo? Hindi, ibig sabihin sa mall. Bakit yung mall daw walang pasok? May pasok naman yung mall lagi. Wala. Kayo lang yung Walang wala. pasok. Walang pasok ngayon. Ikaw lang yung wala. Ayan, yan pa rin si Leo. Leo, palong na kayo. Ayan. Viewers ni Magpala hindi dumating. Busy si Macho. Easy Anong meron Ewan ko dyan sa kwanyo butike? Saan? Yung tinitignan mo sa taas? Oo, meron. Baka Baka may matusok yan pag nahulog. Baka matusok yan. Pwede na yan. Tunin mo na lang pag lumapol dyan sa ulo mo. Wala ka ng problema. Bukas may ulam ka na. Yes, mega shoutout po. So, 100 million in the house. Pag hindi ka kaya, kung wala kang ulam, maghuli ka ng butiki. Di ba maraming butiki dyan sa inyo? Oo, marami. Ilang butiki, Doon mga pag wala sawa. kang ulam, pwede mo yan itunin mo. Mga sawa, mga ipis. Yan, O yun, marami. habulin mo yan sila, habulin mo. Pwede na yun. Ang kabulan ka. Kanina pa akong mga alas 30. 30. Anong oras na? 9. Mag-trending, mag-trending ka na niyan bukas. Katapos wow. na mag-trending ka na. Very good, Lola. Pure ball yan. Ang Pinakilala programang pa. ito hatid sa inyo ng trending ni Edward. Ay, Dami. magpale. Dami. Isang bagsak na sayaw naman dyan. Masayaw ka Ano? tawal magpalay. Yan, dancer rin Kanina sumayaw Wala ka kanina. Kita mo? Nakita ko kan, kamukha mo sa akin bulag. Hindi ko na nga nahabol Hindi ko nahabol yung screenshot. I-screenshot ko sana kanina Hindi ko nahabol. Hahabulin ko sana kaya nga lang hindi ko nahuli. Ha? Ayan, mega shoutout sa iyo, Lilian Tablad. Good morning host. Ay, good evening na po. Pilipinas tayo, di ba? Hahabulin ko sana si Welcome. Magpali, hindi ko nahabol Welcome po, Lilian. Lilian, si Lilian, Madam, Lola. Sino din yan? Welcome back. Oh, Lilian, hello. Busy sa business yan. Busy sa business. Ikaw lang naman kaya ang hindi busy. Ako, hindi Puro ako. ka lang LS. Busy ako sa LS. Busy-busyhan. CBC, ha? Bukas Kunwari hindi na ako busy. busy. Wala Marami naman ako. talagang busy. Binibusy lang. Bukas din, hindi na ako busy. Marami akong trabaho. Kailan? Bukas, hindi na ako busy. Ay, busy na ako bukas. Wow, sana all busy.
Okay lang yan. Trabaho Di ba po. katatapos ng sahod? Kasi katapusan. Eh, di mag-umpisa naman kayo sa busy para may sahod kayo sa katapusan. Oo lang yun. Yung business, sir. Pagbabati ka, laging good morning daw. Para good vibes. Okay. May natutunan ako. Good morning po. Hello po, host. And host. Good evening po. Good morning po daw. Ayan po, nandiyan po si OC at saka si Magpali Channel. Nasa taas. Sana all may business. Sen. Sinilyan, maraming business. Ang sako nga pong ano, apat ang sako pong pandila. Di pala ako wala. Sabi ko pa mo kanina. Sabi ng kapatid ko, Ano? pili ka ng kandila. Bakit sa kanila sabi? Ngayon pala, Halloween pala ngayon, November 1. Oo, sana all matanda na. Sana all matanda. Busy na siya kasi sa LSS. Sana all matanda. Parang iba yung boses mo, Lola. Parang iba yung boses mo. Siyempre, tumatanda na yung tao, nag-iiba rin. Ganun ba yun? Ang dami mong bawas kanina. Bagong gising. Edi wow. Hindi pa ako nagkape. Edi kape ka na. Okay. Ako magkakape ako. Kamsak. Salamat po, Ninja. Wala. Anong nangyari ito sa ano nyo? Sa bang nyo? Mamaya pa. Bang, diba? Mamaya. Abangan mo mamaya. Sige. Upload mo na ba? Meron din yata ang premiere si Magpale. So, kung ano nga. Hindi pa nga nakain eh. Upload agad. Exclusive mix by DJ Boom. Mamaya pa. Hindi pa nakain. Mamaya pa ang kainan. Sige. Abangan ko yan. Ayan, mega shoutout po. So, 100 billion in the house. Anong nangyari? Magpale. Sa yung business natin, okay na ba? Darating ka? Mayaman na si Magpale. Mayaman na. Magpale, yung business natin, okay na ba? Yes, mega shoutout. He's busy. 200 million in the house. Si Magpale is always busy. He's always busy. He's always busy. Magpale pa din si Robert. Brother. I think
tag 5 na lang ang ukay, tag 5. Sabi nila yun, bawal na daw mag-LS. Bakit? Sinisipa daw ni Lolo. Ano sinisipa? Sinipa ba siya? Sinisipa daw. Sinisipa, tinatanggal. Kailan siya sinipa? Abangan ko sa kanto si Lolo. Lolo ko lang. Lolo ko lang. Abangan ko sa kanto si Lolo pag sinipa niya si Leo. Dadala ko ng lagaraw. Asan naman si Leo? Leo, kailan ka sinipa ni Lolo? Andiyan lang siya. Nasa PG lang yun. Abangan ko sa kanto. May kutsilyo ako dito. Hindi pa nagamit. Hindi naka 3 hours na ako. Wala na naman si Leo. Mag-LS si Leo? Ayun, Mag-LS? Leo, hinaan mo kasi yung music mo. Parang bulati ito. Ayan na po, Lola. Leo, kailan kasi ni pa ni Lolo, abangan ko sa kanto. Dadala ako ng lagaraw. Pwedeng itaas at iba pa. Soy, manik ka, Soy. Manik na ka. Manik ka na, Soy. Choy. Manik. Akyat. Manik. Alam ko. Sabi ko sa nakakaintindi ako konti, pero hindi ako marunong magsalita. Pwede nang itaas. Itaas mo na. Ayan, dyan pa si Leo. Bigi. Nanonood lang. Puyat ako, nakahiga na, Lola. Nakahiga na daw. Naka? Oo, nang puyat. Puyat daw siya. Oo. Leo, pareho lang tayo. Puyat. Palehas din tayo, puyat din ako. Stress na ako natulog sa gabi. Kakahintay sa bagyo. Ako kayo nakatulog din. Ay, hindi ako natulog. Gumawa ako. Ako nakahiga pa rin hanggang ngayon, Leo. Hindi pa ako bumangon. Tamad bumangon. Hindi pa ako nagkape. Ay. Diba minsan hindi ka makatulog sa gabi, tapos sa umaga sarap ng tulog mo, ayaw mong bumangon sa umaga. Oh. Ang hirap matulog sa umaga, ang hirap naman bumangon sa umaga. Mahirap pala matulog sa gabi. 10 minutes left, 4 o'clock na. 4 o'clock na. Anong oras? 9 pa na. 9 sa Pinas, 4 o'clock dito. Choy. Busy si Magpali. Sino kaya ang ka-text niya? Sino daw ka-chat mo? Magpali. Si Magpali. Sino kaya ang ka-text niya? Dito ako sa premiere ni Robert, si Chef Robert Vlog. Nag-appear nga yung notice. Nag-appear yung notice niya kanina. Hindi ko naputan. Magtamsak lang ako doon mamaya. Ay! Sasayaw daw na walang nakaprint daw si Mario. 100.
Eh di sumayaw ka rin. Then, Na walang sa plot para mag-trending ka. Tignan natin bukas. ako nga sabi ko, Mag-trending ka pa sasayaw kay... ko na walang grip. Subukan niyo ni magpali. Bukas trending na kayo. Hindi niyo na kailangan mag-trend. Kaya mo Ano, daw yun, magpali? magpali. Walang grip. Tignan natin. Imbis na mag-trending kayo, yung channel ninyo, delete ni Lolo. Ay, masita yung channel ninyo. Wag na kayong gumawa ng kahihiyan ninyo para lang lumami yung views niyo. Ayan, may ganyan ako. 100 million in the house. Sige o patisoy, mura ramang yun. Silang makatisoy, ang ilang nawang, wala na pa'y mga Wala. Ay, hindi masyadong malaki yung pag-edit sa... Ha? Hindi mo malaki. Ano? Yung? Hindi malaki. Wala. Saka yung hangin. Oh. Wala. Hindi mo nakapagpag. Buti na lang. Hindi yan. Hindi malaki. 8 minutes left. 4 hours ka na. Wala pa. 3:40 pa lang. 3:42 dito. Hello, di oy. Unsa man, Leo. Hello, di OC. So, yun, get na ka kaya kasi 20 minutes na ako. 20 minutes. Sabi nga niya, kuya, di nakahiga. Nakahiga? Hindi, nakatayo ata yung sinasabi kanina. Hindi nakahiga. Yes, ako, nakahiga na. Lol. Ilang taon ka na ba, Bagyo? Bakit Pagkapi, Lola? makakalimutin ka? Kakasabi mo lang, nakalimutan mo na. Hindi. Parang ulit-ulit. Ganun. Hmm? Parang ulit-ulit. Ano? Nakakalimutan. Nakakalimutan ko. Kulang ka sa vitamin. Ang vitamin. Dapat, hindi ka na umiinom ng coffee blanca kasi hindi ka naman nag-training. Ano, Vitamins, ko? subukan mo kayo, vitamins naman ang inumin mo. Subukan mo kayo, vitamins naman ang inumin mo. Hindi mo na ako nag-vitamin. Vitamins sa pangpatalino, Ay, pangpatangkad. ang kada ko. Buwan ako, Lola. Ano? Kala rin na height mo. Panghilabot sa amo kay dili ni imong parta kundi para sa amo sa katawan. Hina mo kasi yung music mo. Ay, mahina na, Lola. Mahina na. Magpali. Anong height mo, magpali? Anong height mo sa'yo, magpali? Magpali, anong height mo? 5'4". 5'4"? Oo. So, ikaw, Bagyo, anong height mo? 5'5" ako. Oh? Mm-mm. Sana all. Sana all ganon. Ayan, Baka yeah, naman yeah. 5 lang May yun. nag-chat Baka na. walang 4 yun. At 200 million in the house. Leo, gaano ka katangkad, Leo? 5'4" ka, magpali. 5'5" si Edward. Eh di si... 5'5" ako eh. Si Lola 5 flat yan. Ha? Hindi. 4'3" lang Ano mo? yan. Ano? Agoy. Kasi Lola, nung high school ako, 3.9. Ang sapat kasi ng toga ko noon, 5'5". Ewan ko lang ngayon, anong height ko ngayon. Idol ho. Eh di siguro baka ako na yun ngayon.
5-5. Mega mega Eh, di ba shout kasi out 6 kay na yan? AJ Prince Kurt Buko. Mega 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 love shout out po. Baka 6 na. Kasi, Kasi, sabi mo nung high school ka, eh nung college ka, 5.4. 5, hindi pala. 5.9. O di 5, hindi ko na ngayon. 5.6 na. 5-6 na. Siguro. 5.6 na pag nakasapatos ka ng high cut. Ay, hindi ako man mahilig sa high cut. Flat-footed. Ayan, mega mega shoutout po sa 300 billion in the house. Mega mega love shoutout po. Ako hilig ko chinela. Ayan, nandiyan pa rin si AJ Prince Kurt Buko. Asa na yung mga alagad? Hindi na umakyat. Hindi na pumunta. Happy Halloween. Sa ano na lang, sa Grand Nelas ko kung sumayaw, magpalo. Sa 2021. Ay, nako. Mag-invite ako. Magpali. Eh, di malapit ka na niyan, Mamoni. Lagi ka nagpo-frame eh. Wait lang. Wala. Acho. Wala. Katotohanan. Ha? Wala pa sa katotohanan. Si Edward nga eh. Ngayong week ata, Moni na yan. Oh, muli yan, sigurado. Maraming sponsor. Muni-muni sa Bagyo. Magpali, muni-muni sa Bagyo. Ragoy! Na-freeze. Wait lang. Nag-message lang si Mol. Aray ko. Okay, mega mega love shout out po sa 200 billion in the house. Zile y'all lड़कियां Sabi ko मिले kay मिले Magpali. मिले Nakinig ka Bagyo. Oh, sige. Sabi ko kay Magpali, ikaw, Moni ka na agad. Sabi niyo, malapit na. Sabi ko, muni-muni sa Bagyo. Oo, puro bagyo yung Ay, hinahanap. muni-muni sa Bagyo nyo. Muni-muni. Yes, Lord. Lord, pamuni mo na ako. Para marami Baka din ako mauna pa ako sa inyo, matutulungan. baka mauna pa ako sa inyo, Mamoni. Baka mauna ka pa mag-money, kayong dalawa. Siguro mga... Naka 1K ka na, Macho? 700 daw, Ah, 110 Wala pa. na ako, na watch hour ko. Di, nandiyan naman si Kaya mo yan, Lola. kaya. Si Lola nagpe-pay yan ng 200 WH. Ilan bang gadget mo, Magpali? Ito lang. Tapos itong isa ng hawak ko, may-ari, kumpanya. Hindi mo pwede Dalawa. gamitin yan? Hindi pwede ngayon ko lang ginamit yan dahil naka-duty ako. Hindi mo pala gamitin yung CP mo kasi isa lang. No, isa lang. Ito lang eh. Ito yung pera ng Taiwan, no? Oo, ang cute. Magkano yan? $100. $180. Magkano yan sa atin? 180 Magkakano yan sa siguro, atin?
Ha? Lukan, 180. tingin. Nakapahulugan, ringin niya ba anime? Yan sa ilalim ng oven. Ginyaba, da anime, kaya ginati pa jabu-sabu to. Ha? O, yung ilong mo dyan, yung bagyo. Oh my God. Grabe ang Bukas lakas wala ng nang bagyo. bukas Lola wala nang bagyo. Makukuha ko na. Sabi ko sa'yo kasi bagyo, yung iikot mo dyan sa liig mo, iikot mo dyan sa likod ng liig mo yung isang wire ng headset mo. Para hindi mo hawak ng hawak. Yung pinakamahaba, iikot mo. Ayan. Okay Hindi na ba yan? ganyan, sa likod mo ipadaan. Sa likod. Alam mo. Ambot sa langaw na may Yan, ok-ok. ganyan. Ambot sa langaw na may ok-ok. Oo, ganyan ang sabi ko sa'yo. O, di ba? Hindi mo na kailangan hawakan ng hawakan pag nagsasalita. Narinig mo ba ako? Oo, hindi naman kami bingi. Narinig ka namin. Malakas naman yung boss ko. Asan na yung mga form? Ano yun? Ha? Ano? 100 million. Aray ko. Diba? 8 minutes left. Wala pa, ano ka lang. Here we go again. Ay, bagyo. Hinapi, wala akong nakikita. Anong meron? Ay, magkala mo. Ay, sabi mo, Anto Lolo. Kaya nagsabukas na yun. Hindi sila pa yun. Hmm? Hindi sila pala bukas. Ano? Mas? Magkano ako? Mag-LS? Titignan ko kung anong mangyayari sa kapalaran. Five minutes lang. Wala ka. Parang walang signal. Wala na.
Sige, Lola. Sige, sige. Wah, Lola. Sige. Sige, salamat. Lola. Achop Boulevard. Zono DJ Rams. DJ Jonel, Tagaino Remix. Ang ganda na sana ng moment, pero Hello, mega shoutout po kay Boom. Mega shoutout po. oh scratch! Unsa ko no? Achop Boulevard. Sayaw mga toy, mga toy, DJ
Ayaw mga boy. Or DJ, pag-sure Tag-5 na lang. Tag-5 na lang. Pili na. Tag-5, balang 5, tag-5 na tanan. Pili. Tag-5, imong naong 5. Wate pa ako, wate. Pastilan! Jampong! Jampong! Unggoy ang kainit! Parang to sige lagi. Jampong! Muna na alis guys. Kaya sa mga Bye po kayo guys. Hours ka lang, pre.
3, 4 hours ka lang. Oo. 4:30. Kaya mo ng 4:30. Pupunta ako kay Robert, pre. Robert. Sige po, sasayaw siya and then after niya ako sasayaw. Ayan, may ganyan shoutout po. 400 million na ha. DJ Kim, Idol. Achop Boulevard. DJ Kim, Idol. Idol. Sayaw, makihataw kay DJ Kim. DJ Kim, Idol. Vale. Vale. Uy. Ayun mo lang, maraming manonood. Idol.
Francis. Sa list mo na, pre. Sa list mo na. Francis. Ang galing gumiling ni Hosta. Sabi, oh. Galing gumiling ni Hosta. Wow. Ayan, mega shoutout sa 500 million guys. Pre, punta muna kay Edward, pre. Kay Robert, pre. Ha? Punta lang ako kay Robert. Ah. O paano itong ano? Kaya sasayaw ka, di ba? Ha? Sasayaw ka. Naghihintay ng mga tao. Saglit lang. Mga minuto lang. Saglit lang. Pinag-aaralan. Ikaw daw ang sumayaw, host, pre. Ikaw daw ang sumayaw. Pre, sayaw ko na raw, pre. Ayun lang, meron ang dalawa. Ayun lang natin. Ayun po. Pre, sumayaw ko na raw. Ha? Sumayaw ka na raw.
Pagpalit. Limikit ang katawan ni Melan, Madam Melan. Yan, bakas lang po. Amigo, kung akong amiga, paminaw kung panayaw mo sa bago kong sunata. Sinitiragot para lang tamalingaw, ikembot, sabay sa pagganaw. Dali na mo mga amigo, kung akong amiga, paminaw kung panayaw mo sa bago kong sunata. Sinitiragot para lang tamalingaw, ikembot, sabay sa pagganaw. DJ Chris. Mga amigo, kung akong amiga, paminaw kung panayaw mo sa bago kong sunata. Sinitiragot para lang tamalingaw, ikembot, sabay sa pagganaw. Sumayaw ka na, pre. Kung akong amiga, paminaw kung panayaw mo sa bago kong sunata. Sinitiragot para lang tamalingaw, ikembot, sabay sa pagganaw. Yan, nilagay ko kasi. Yes, that's the repeat of DJ Armand. Pagpalit mo sa taas. Pagpalit Karon, babae nga pagod, sayo sayaw, sabay sa panahon. May mga lubot, perting pagkabigot, halos makita na ang ilahang sampo. Baadan ang lubag, sa disco nagbabad, ari-diri, okay mamatubad. Parang hinaan mo yung music mo. Yung music mo, hinaan mo. Yan na. Sila. Pagpalit, sumayaw ka na. DJ Armand, my
Melissa Souter. Amping. Tumayaw na kayo, pare. Tumayaw ka na. Hindi na magpapali. Ito mag-iin na ako. Middle fingers up, tutok sa susarap. May galit na sample. Pare, sayaw ka na. Isang bagsak naman yan. Sige na. Hindi ko na makita yung sayaw mo. Aalis ako, iwan ko yung CP ko. Sayaw ka na. Hindi ko kita makita kasi iwan ko yung internet ko pati CP ko. Kaya sayaw ka na. natin si Dali. Magpali. Oh, sige. Shout out, Api. Magpali, dali. Ay, Paparating na madam, si Rolly. 15 minutes na lang ako. Paparating na si Rolly. Dalian mo na, magpali. Magpali. Go. Wala na naman yung sound si Edward. Oh. Akala ko kanina alas 4. Baka nagiging 22 na, baka abutin naman ng alas 5. Sige po, Madam Melanie. Thank you po. Thank you sa patambay dito sa aking bahay. Maraming salamat po. It's me, Melanie. Andiyan si Sir Arthur. Mega love. Shout out kay Sir Arthur. Hello, Sir Arthur. Sir Arthur, sasayaw si Magpali. Bagsak mo na magpali. Uy, Minute paparating lang na yung ng si Bagyong viewers, Rolly. 10 viewer. Hinihintay pa Sir, talaga baka yung naman bagsak po ni kayo Rolly. ng 10 viewers dyan para sasayaw si Magpali channel. Pa-end na rin ako ng 10 minutes. Salamat po. Ilan na ba yung tao dyan sa baba? 5. Bagyo. O, di 5, di 3 tayo, 8. Wala kang sounds. Meron. Sa'yo lang, ikaw lang. Walang dyan na si Leo. Magpali, umpisahan mo na kasi ba? Mag-warm up ka muna ang pagpali para pasok sila. Push up ka din, magpali mo na ng 10. Tapos 10 rin kay Bagyo. O, ayan na, ilan na sila?
Wala. Sabi mo? Wala. You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. This is the dance for you. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share nyo naman. Ang galing yung pangalan ko. Ang galing. Pali, ano po? Pali, alam mo ba ang matanggalin yan? Pangalan ko. Wala ko pa. What, 6, 7, go. Sige. Oo. Tinulong ko niya ng hindi pala. Ha? Tulo na. Okay na yun. Asa na yung... Oh, sayaw na mo Julius, kami. mawawala. Sayaw na yan. Sayaw na yan. DJ Boom Boom Remix. Nangyari, asa na yung mga ating This is the dance for you.
inyo. DJ RJ. Sayaw na mga alien. Sayaw, Joy! Ilang patisoy, ang mga tisoy. Pura pugidongoy, kalangoy-langoy. Sayaw takot-takot, pura gadakot-takot. Dalag sa mangita, og samok-samok. 1, 2, 3, let's go! 1, 2, 3, pasok karap. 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 Tap, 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 Joy, sayaw mga Joy. Joy, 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 mga Joy. Joy, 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 Joy. Sayaw, Joy! Mga Joy. Sayaw bisag way ligo, asukara. Sayaw pinabihagay, asukara. Tap, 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 sige o patisoy, mura ra magyon. Silang mga tisoy, ang ilang nawang wala ra kay mga lamoy. Kung ibang andomon o pabitawan ang latigoon. Nandere na ngayon, nandere na ngayon. Nandere na ngayon, nandere na ngayon. Ang dati doon, nandere na ngayon. Asukara, baway pamada Choy para tuloy-tuloy ang gana Choy. DJ RJ. Ay, ano Joy? Siya ka na Joy.
ko ng 10 marbles para sa balik ako. Ayun, wala na siya. Dapat dili Wala na na siya. panghilabot sa amo kay dili ni imong kwarta kundi para sa amo sa katawan. Kami na merhisyo sa Wait inyo. lang. Buka pa! Way sirado! Eh guys, bad news dahil hindi daw siya makakasayaw si Magpale. Bukas na lang daw kasi daw kailangan daw siya. Ayan, mag-e-end na po ako. Maraming salamat po sa mga nagpunta at sa mga nag-effort dyan. Maraming salamat po. Thank you so much po guys. Mag-e-end na po ako. Maraming salamat po Sir Arthur at Madam Melrose. At sa lahat po ng mga nag-thumbs up, maraming salamat po. Thank you so much po.
guys, mag-end na po ako. Maraming salamat po sa 300 million na lang. Bukas naman po daw, sasayaw ko yung magbalag sa akin. Salamat po.